Hello honeys, it's me, Maren, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, i-share ko po sa inyo ngayon yung araw na kung ano nangyayari kasi hindi na ako nakapag-vlog ng maraming beses na. So, eto po yung i-share ko po sa inyo. So, ngayon po, napag-desisyonan na kasi nga, nabasa niyo naman sa title ko na hindi po na-approve. So, isipin po, hindi po na-approve yung isang barko dito na yung isang barko nito na magbiyahe na. So, dahil sa kadahilan ng hindi na-approve, ang pinaplanuhan na ngayon ay pauwiin na lang ang mga crew ng batch by batch. So, it means, sa first batch, honey, so, i-share ko sa inyo, honey, sa first batch, kasali na po ako na makaka-uwi. So, para sa akin, masaya na malungkot. Kaya lang, marami kasi talagang pagsubok yung pagsubok mahabang biyahe. As in, mahabang biyahe. And natanongin nyo, bakit naman Ate Maren mahabang biyahe? So, nasabi ko po yung mahabang biyahe na yon kasi so, ayun honey, nasabi ko sa yung mahabang biyahe kasi po marami po may mga quarantine kami po. For example, dito pa lang sa parkong to isi-swab test na kami. Pagdating naman po namin tapos pagkatapos ng swab test namin po may quarantine po kami ng 14 days sa Hotel Malaysia. Sa Malaysia po, sa hotel po yun. So, hindi pa namin alam kung sino magbabayad noon pero sabi ng mga nakauwi na kampan daw po yung nagbayad pero hindi pa namin yung sure. So, siyempre gagastos ka rin kung hindi natin alam, di ba? So, after that, meron din po tayong swab test ulit paglilipad ka na papuntang Pilipinas. So, pangalawa ng swab test yun. And after pa nag-arrive ka na sa Pilipinas, may swab test ka ulit bago ka ipasok sa hotel din sa Manila na yon. So hotel sa Manila na yon. And then maghihintay ka siguro ng 5 days or ilang araw para malaman yung result. Yung iniisip ko pa dito, hindi ko pa kasi alam kung paano. Kung paano ako makaka-uwi sa probinsya namin kasi taga-province ako, hindi ko alam kung paano. So hindi, chinat ko na rin yan yung boss ko or yung agency namin kung paano, pero wala pa rin reply kasi hindi ko kasi alam pa, basta this week of August. So, hindi na alam, baka August 3 may swab test na, August 7, alis na tayo. So, iniisip ko nandito pa lang ako, honey, napaka-advance ko kasi maisip, alam ko na uuwi or makakarating ako sa bahay namin September na, pinumpit ko na. Kasi pagdating ko sa probinsya namin, meron din ako doon quarantine. So, ika-quarantine din ako ng 14 days. So, sobrang tagal. So, ayun, honey, yung update ko sa inyo. So, hindi na-approvean yung barko namin para bumiyahin na magkaroon na ng pasahero. So, magbabawas ng mga crew. So, ayun na ngayon nangyari, honey. Kasama na nga. Inuulit ko na. Nakakasama na ako sa makaka-uwi. Kahit nakita nyo naman, may isa akong vlog na nagpirma ako ng under contract ko. Yes, pumirma ako. Pero, gusto ko na umuwi. Ganun. Sabi nga nila, may naipon ka na bang pera? Kaya ka gusto mo na umuwi. Anyway, honey. Gusto kong umuwi kasi may nabasa ako. May isa kasing, sabi natin, tanker yun. Meron doon 24 people. 24 crew. 18 na tao ang nag-positive kasi may virus, may COVID sila. So, how come kung dito sa barko namin, ang dami namin crew dito, how come if merong isa lang mag-click dito ng positive? So, maawa. So, mas mahirap kapag nasa barko ka din. So, ako kasi yung explanation ko din, hindi ko talaga nasasabi sa harap-harapan sa kanila, no? Oo, need natin yung pera, pero kahit kasama naman natin yung pamilya natin, makakaano rin tayo, magkakaroon naman tayo ng income, makukuha naman yan eh, kasama pa ng family. Pero yung buhay natin, isang alang, natin to, isang alang-alang, ganun, sabihin pa, yung ganun ba? Hindi ako nag-pansin. So, decide ako na umuwi ako kasi feeling ko, kaya ko naman kasi pag-income ng ganun. So, may dapat pasiguro, di ba? Uwi ka, dapat pasiguro mo yung pera mo, siguro yun yung pera mo na ganyan, ganyan. So, ako, ganun yung gagawin ko. Sana maging okay din. Kasi alam ko, pag naka-uwi ako, hindi ako basta-basta makakabalik dito. Maybe 2021, 2022, hindi na alam mo kailan. Oh, no! Hindi na alam po kailan tapos ang COVID.
So, lalito pala ako sa dito sa ano namin, sa salon deck. So, itong makikita niyo na may mga plastic na yan, gaming yan, yung parang casino siya online. So, andito yung kabilang barko. So, ito yung isang barko na, ayan. Ayan yung isang barko. Mala din biyahe. Kasi nga, dahil nga lumala lalo yung sa COVID. Pero, hi, may narinig ko yun na maingay. So, ayun, honey, singa ko lang yun sa inyo. So, kita-kita tayo ulit kapag next vlog ko siguro kapag na-swab test na ako or natakot ako, alam nyo ba? Sa ayaw ko, natakot talaga ako na swab test kasi napaka-sensitive ng ilong ko. Oo, pangit yung ilong ko pero napaka-sensitive yan. Nagungulangot lang ako, sakit na yan eh. Nakasakta na rin yung ilong ko. Pero honest, yun lang po yun sa ngayon yung video ko kasi hindi tayo naka-proper vlog. So, ganito lang talaga yung next share ko lang po sa inyo na ayun, pauwi na po ako. Actually, nakita na naman po sa vlog ko, diba? So, mga uwi na ko. Anyway, hindi ko pala sa inyo na share na hindi naman lahat kasi kaya nga tinawag na batch by batch, diba? So, ako na nakasama po ako sa batch 1. And eto po siguro na first week ng August doon na po ako makakababa ng barko namin. And then honey, sinisari ko na naman yun. Sinabi ko na napaka-chismis ko talaga. Dapat hello mga ka-chika. Kasi palagi may chika. So ayun, yung chismis na yun. Different. So in yun ni honey. Ano ba ang sinasabi ko ba? Ano ba yun? Batch by batch. Oh, 10-10 lang po kami. 5 article and 5 ring casino. So, ganun lang po yung mangyayari sa pag-uwi namin. Then, dito rin sa kabilang barko na pinapakatabi namin. Ganun din. So, lahat all ng Pilipino ay 20. So, 20 na Pilipino yung uuwi this August first batch. And then, honeys, ay sinishare ko na rin naman po dito sa video na to na wala pa rin po ditong crew change. As in, wala pa rin crew change. Mga pinapababalan, pero wala pa rin talaga na may galing mga Pilipino na crew change or galing sa ibang lugar or galing sa ibang bansa po. Wala pa rin po talaga. And, syempre, i-share ko na rin po sa inyo na priority talaga nila yung Pilipino na makauwi. Kahit ang mahal-mahal ng mga fare ng pamasahe. So, kailangan talaga iwin nila yung mga Pilipino. So, ayun, honeys. So, ayun, honeys. Tatapusin ko na itong aking video. Hanggang dito na naman tayo. At yun lang po yung nangyari. At yung chismis na yun. Ang pangit kapag nakasuntong ganito ako. Ang pangit kasi ng ngipin ko. So, someday maging maayos at yung ngipin ko. So, yun din ang plano ko. Sana nga maano to eh. Kasi baka hindi naman ako makabalik po dito agad-agad. Malay, makatulong din pa yung ilang buwan sa ngipin ko na maayos, diba, no? So, ayun, honeys. Dito ko natatapos. And don't forget to click subscribe. And hit the notification bell para lagi ma-update if you ever have any video. Hindi naman ako nakakapag-video na. So, maybe kapag naka-uwi na ako sa bahay na ako sa Pilipinas, baka makontinue na ito pag vlog. So, again, thank you again for watching, honey. Bye! Enjoy and love you all. And I miss you all. And I miss you all. Hindi naman ako nakikita, no? So, I love you all, guys. So, thank you. Ako sa inyo ng mga nangyayari dito sa barko namin. Papakita ko po sa inyo kung ano ang pinagbago nila, kung ano yung mga changes sa barko namin, okay? So, parang isa lang yung nakita ko na nagbago.